Paano nga ba ang tamang pagsulat ng isang liham? So sa araw na ito, atin po matutunghayan ang mga iba't ibang pamamaraan ng tamang pagkasulat ng isang liham. So lalong lalo na para sa ating mga mag-aaral sa Alternative Learning System, so ito po ay isang pagtulong sa inyo upang inyong matugunan at inyong maintindihan kung paano nga ba tayo susulat ng isang tamang liham o yung tinatawag natin tamang pagkasulat ng liham. At atin din matutunghayan sa araw na ito yung mga iba't ibang klase ng liham. So kung kayo ay uh, naguguluhan kung paano ito isusulat yung tamang, yung sinasabi natin tamang pagkasulat ng liham. So ini inaanyahan ko po kayo na makinig at mag note upang sa ganoon iyong matandaan kung ano yung uh, iyong naintindihan ngayon. So, halik Samahan niyo ako ating intindihin kung paano sumulat ng isang liham. So sa gabing ito ating madalaman uh, manalaman yung mga iba't ibang klase ng liham na dapat ating maintindihan. Sa so, upang sa ganoon ating matutunan kung ano itong ating uh, mga leksyon na dapat nating ma matugunan sa araw-araw lalong-lalo na sa tinatawag nating tamang pagkasulat ng liham. Okay. So, narito yung tinatawag nating letter writing. Okay. So, bago tayo'y tutungo sa mga iba't ibang klase ng liham, unang-una ating iintindihin in yung tinatawag nating definition of letter writing. Bakit nga ba tayo sumusulat ng liham? So, una, Letter is a written message. So, atin pong itindihin, yung pagsulat po natin ng liham, yung tinatawag nating letter, ito po ay isang mensahe. Kaya nga sinasabi dito, a written message. Kung kung saan, pinapahihwating mo yung isang mensahe sa pamamagitan ng pagsulat. Now, we write a letter to persons who are far away from us. So, uh, tayo ay nagsusulat lalong-lalo na kung mayroon tayong gustong padalhan ng mensahe na nasa malayong lugar. Kaya ginagamit natin ng itong pamamaraan na ito sa pamamagitan ng pagsulat or in writing. Na kung saan sa pamamagitan ng pagsulat ating napapa, uh, kung ano yung gusto nating sabihin o gusto nating ipa, ipadama o gusto nating malaman niya. So, sa pamagitan ng pagsulat, kanya maintindihan kung ano yung nasa iyong saluobin. And then, pangatlo, we want to convey our message to them in a clear and forceful manner. So, ito yung sinasabi ko na kung saan uh, yung mapaparating yung mensahe. Tinatawag natin conveying our message to everyone, to them, kung sino ba yung gusto mong pagdala ng, ng liham o sulat in a clear and forceful manner. So, ganyan. So, ngayon, ano nga ba itong liham? Or what is letter writing? Letter writing is the exchange of written or printed communication. Kaya nga sinabi natin, pagsulat. So, nandyan yung tinatawag natin, exchange. Pagpapalitan. The exchange of written or printed communication. Okay. And then second, writing letters is considered to be an easy thing to do. Bakit kaya sinasabi na an easy thing to do? Kasi lahat naman tayo siguro marunong magsulat kung mayroon mang hindi mag, masyado. So yan ang ating pagtutuunan ng pansin upang ating matutunan yung tamang pagsulat. Okay. So here sinasabi, writing letters is considered to be an easy thing to do. Okay. But very few Write really good letters. So, sinasabi ko kanina, marunong kang magsulat. Pero ang tanong, yung pagkasulat mo ba ay nasa angkot? Kung baga angkop sa tamang pagkasulat talaga ng liam or letters. Kaya, a good letter should follow all the rules of good conversation and good composition. So, nandiyan yung tinatawag nating should follow all the rules of good conversation and good composition. So, kailangan nating masunod yan. So, ano ang dapat natin gawin upang atin yung masunod? Yung tinatawag natin following all the rules of good conversation and good composition. Okay. First and foremost, we need to know first. We need to know the types of letters. So, we have personal letters. So examples of personal letters are we have personal letters, social letters, informal or what we call letters written to relatives and friends. So example of that is invitation letter um, and many more or etc. So nanjan. So yan yung tinatawag nating personal letters. So ito yung mga liham or sulat na pinapadala natin personally. Yun sa mga magitan ng iyong. hindi sa pamagitan ng uh, for example lang grupo or ano ba yan kundi personal mo talaga na liam doon sa tao or kung sino man yan na gusto mong pagdalhan pangalawa ito yung tinatawag business letters so business letters formal letters written by the traders firms companies etc for business purposes so ito yon so kung kanina yung personal letters sinusurat mo o gumagawa ka ng liam personally or for personal matters. But here in business letters, gumagawa ka ng liham sa pamagitan ng yung tinatawag formal letters written by the traders. That is one example. Firms or companies, etc. For business purposes. Ito yung mga business letters. Example of that is yung leave letter. Kapag example, lumiliban ka sa trabaho mo. Uh, kunwari nasa isang kumpanya ka, so hindi ka papasok, so gagawa ka ng leave letter. Ordering letter, so yung mayroong kang gustong ipagawa. For example, you are a manager, so gagawa ka ng ordering letters. Okay. And the third one is what we call the official letters. Official letters is letter of application. Yan yung isang halimbawa ng official letters. Letter to government officials. Letter to newspapers job applications, recommendation letter, reference letter, termination letter, at marami pa. Ulitin ko, yung tinatawag natin mga official letters, letter of application, letter to government officials, letter to newspapers, job applications, recommendation letter, reference letter, or what we call it termination letter, at marami pang mga ibang yun nasa na, na naaangkop sa official letters. Okay. Now, ano-ano yung dapat nating makita sa isang tamang pagkasulat ng letters? O yung what you call a letter component. So, una, dapat makita natin yung tinatawag natin writer's address. So, makikita natin yan sa itaas ng iyong liham. Yung uh, address ng sumusulat. Then, pangalawa, ito yung petsa kung saan or kailan mo sinulat yung liham. At saka pangatlo, an inside address for the recipient. Ito yung address ng padadalhan mo ng liham. Okay. And then we have the salutation. And then the body of the letter. Dito na papaloob yung minsahe mo o yung ano yung gusto mong ipahiwatig doon sa pinapadalhan mo ng liham. At saka a complimentary close. So kapag binuksan mo yung yung liham, kumbaga meron kang gusto ng paniwatig, tatapusin mo naman yun. Yan ang tinatawag natin, a complementary clause. And then the writer is signed. So, huwag mong kalimutan na maglagda or yung signature mo. And then type names. Okay. Nandyan yung pangalan mo. Okay. So, yan yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong dapat tandaan sa pagkasulat ng liham o letters. Ito yung tinatawag nating letter components. So, ito yung sample letter. So, ganito dapat ang pagkasulat. So, ito, ito yung tinatawag nating writer's address nandiyan sa itaas. So, ang utamang pagkasulat niyan, una yung pangalan mo, and then, example, Juan de la Cruz, and then your address, saan ka nakatira, your city, then state zip code, for example, in Davao City, so you have 8,000, and then your phone number, and then your email address. So, sa panahon ngayon, huwag mo nang kalimutan na isulat yung email address. Okay. And then, sa ilalim niyan, pagkatapos, mo ng isang space dyan. Then, pagkatapos niyan, isulat mo yung petsa kung kailan mo isinulat yung liham. And then, after that, isang space na naman. So, isulat mo yung, ito yung tinatawag nating recipient's address o yung address ng padadalan mo ng liham. So, paano isulat? Yan, yung pangalan ng padadalan mo ng liam then yung title niya, ano yan siya, for example, professor, attorney, or manager ba? So, diyan may sulat. And then, for example, manager siya, for example, Juan de la Cruz, then yung title niya is manager, and then yung company, saan siya nagma-manager? For example, yung isang kumpanya ng soft drinks, or ano ba yung pinagtatrabahoan niya? and then saan napapaloob or saan mo makikita yung kumpanya. So, yung address, and then your city, and then state, kung anong bansa yan, and then yung zip code, kung saan makikita or nandoon yung padadalan mo, yung tinatawag ng recipient, yung address ng padadalan mo. And then after that, magkaroon ka ng isang space, and then susunod mo yung salutation. Ito yon yung Paglagyan mo ng Dear Mr. slash Miss and then yung apelido niya, yung last name. For example, dito, sinulat mo Juan de la Cruz to de la Cruz. So, Dear Mr. Miss or uh, Juan de la Cruz man. So alam mo na Mr. For example, hindi mo alam. Uh, lagay mo lang dyan the manager and then dito sa salutation, isulat mo Dear Mr. slash Miss de la Cruz. For example, kung alam mo yung apelido, kung wala, lagay mo lang yan. They're Mr. Miss Manager. Ganon. And then, in the first dito, ito yung tinatawag natin the body of the letter. So, dito may susulat yung intention mo. Bakit ka sumusulat ng liham? O yung tinatawag natin, yung natin minsahe na gusto mong iparating doon sa padadalan mo. Nandiyan. And then, ito yung tinatawag natin a complementary clause kung saan tatapusin mo yung pagkasulat mo. So, nandiyan, nandiyan, nandiyan sa inyong makikita. Nandiyan yung tinatawag natin again and thank you. Okay. Then, tapos dyan, yung writer's signed or signature. Sulat mo dyan. And then, isulat mo yung pangalan mo. So, usually, this written, uh, yung buong pangalan mo, isulat mo, tapos sa ibabaw yung pirma or yung signature mo. So, ganun. So, yan. Ang halimbawa ng tamang pagkasulat ng isang liham. Okay. So, sundan na, sundan lamang natin yan upang tayo ay magkaroon ng isang tamang pagkasulat ng liham. So, ulitin ko. Dapat nandiyan yung tinatawag nating writer's address. Ito yan, makikita mo. Iyan na yung tinatawag nating writer's address. Yung address mo na sumusulat ng liham. And then, yung... Petsa, kung kailan mo, sinusulat yung liham. And then, isang space, sunod mo yung tinatawag nating recipient's address. Yung address ng padadalhan mo ng liham. And then, the salutation, ito, their Mr. slash Miss, yung apelyido ng padadalan mo ng liham. And then, ito yung tinatawag nating the body of the letter. Ito, yung mensahe ng liham o yung gusto mong ipahihwating doon sa pagdadalan mo ng liham. And then, a complementary close and then the writer's signature. Okay. Now, tutungo tayo sa letter formats. So, alam na natin kung paano isulat ang isang liham. So, mayroong mga formats na dapat nating tandaan sa pagkasulat ng liham. Mayroong dalawa dyan. Yung una, ito yung tiyatawag nating full black format. At saka, meron tayong semi-black format. Ano naman itong full black format? at saka itong semi-block format. Okay. So, in let, ah uh, ito yung layout of letter writing. So, yung nakikita, so ito yung semi black format. So, ganito. Ganito ang forma niya. At saka dito naman sa, sa gawing kanan, ito naman yung full black format. Yan. Tingnan mo ang pagkakaiba ng dalawa. So, saan dyan yung palagi mong ginagawa kapag ikaw ay nagsusulat ng isang liham? So, tingnan mo maigi yung pagkakaiba nila. Okay, ating isa-isahin. Unahin natin itong tinatawag na full black. Full black format. Okay. So, isa lamang a uh, ating tandaan sa pagkasulat ng full black format, lahat ay nasa gawing kaliwa. Ang forma niya. Yan. Yung, yung writer's address, yung petsa, at saka yung recipient's address, dapat nasa gawing kaliwa lahat. Walang isusulat sa gawing kanan. Okay. So, lahat nandiyan sa kaliwa. And then, isa sa dapat ang tandaan, kapag ikaw ay sumusulat ng nasa full black format, so, walang indention. Ah, tingnan mo, hindi ka magkakaroon ng indention. So, yan. So, ganyan ang tamang pagkasulat. Ko. ito yung halimbawa ng full black format. Okay. And then, dito naman tayo sa semi black format. So, tingnan mo yung, yung pagkakaiba. So, paano sinusulat yung semi black format? Okay. Kung sa full black format, lahat isulat mo sa gawing kaliwa, banda ng iyong papel. Dito naman sa semi black format, ay yung writer's address dapat pagkikita sa gawing kanan. Tapos, yung, yung recipient's address ay nasa gawing kaliwa. Okay. So, yan. So, mayroong pagkakaiba. Yung full black at saka yung semi-black. So, ito yung example ng semi-black format. Okay. At saka sa baba naman, yung signature ay nasa gawing kanan. Okay. So, ulitin ko. Sa pagsulat ng full black format, lahat ay nagsisimula dito sa gawing kaliwa. So, walang ilalagay dito sa gawing kanan. Okay, yan ang dapat tandaan. And then, dito naman sa semi-block format ay yung writer's address na sa gawing kanan. And then, yung recipient's address na sa gawing kaliwa. At saka yung body of the letter. Yan, itandaan mo. At saka naman sa baba, yung signature ay nasa gawing kanan. Okay. Ngayon, merong mga iba pang klase ng liham kung paano ito isusulat. Then some other types of letters are, so ating alamin, isa isa-isahin natin. Being direct or indirect, we have good news message. Use the direct approach. Start your letter with the news the reader wants to hear. Then dito, sinasabi, don't postpone the opportunity to put your reader in the right frame of mind. So, ganyan. And then, then provide any relevant supporting details, explanations, or commentary. We have also bad news message. So, dito sa pagsulat ng letters, we have bad news message. So, we have used the indirect approach. So, hindi mo itidiretso sa pagsulat. Kasi nga, bad news, di ba? So, hindi mo itidiretso. Gagamit ka ng mga, mga salita kung, kung paano mo sasabi. Hindi. Diretso. And then, we have to start your letter with pleasant, positive words designed to put your reader in a good frame of mind. So, kailangan mong ibabalansi muna. I-attune mo muna yung pag-iisip na yung reader kung, kung paano i-convey yung message kahit bad news siya na magiging positive pa rin. Kupag kumbaga ba, to lessen the gravity of that bad news. And then explain the situation. So, you have to explain the situation. And then, after explaining the situation, you have to end on a positive uh, upbeat note okay, note, rather note, upbeat note, okay. So, you have to end in a positive way. So, kailangan, kahit bad news yan, yung mensahe, so, kaya nga ginagamitan mo ng indirect approach, so, kailangan tapusin mo pa rin with a positive uh, approach. End on a positive or upbeat note. Pampalubag loob, kumbaga. Now, Okay, so we have follow-up letters. So a follow-up letter is a combination thank you note and sometimes inquiry. For example, perong kang pinadala na letter, tapos gusto mong malaman yung sagot. So magkakaroon ka ng follow-up letters. Magpapadala ka ulit ng letter in a follow-up to your first letter that you have sent already. So ganun. Oh It is a combination of thank you note. For example, merong pinadala sa'yo. So, you have to say thank you. Yun, ipapadala mo ulit yung letter. Magpapadala ka ulit ng letter. In a thank you mode. Dito yung thank you note. Or, in sometimes, inquiry. Inquiring something from the first letter. Letters message. Ganon. So, we have a complaint letter. Letters. So, never send a nasty letter. Avoid the following name calling. So, When you say complain, uh, complaining something, so do not name calling, avoid insults, anger, kumbaga, siguro hindi natin maiwasan kuminsan, but you have to listen the mood of anger, uh, yung tinatawag natin clip art, and then, then we have intimidating type fonts, example, all capital letters. Kasi kapag sinusulat mo in all capital letters, kuminsan, convey siya ng message na parang galit or meron kang gustong ipahiwatig. Mapifeel yan ng reader mo. Kaya, do not make it this way na very intimidating. So, that is what we call intimidating type fonts. So, isulat mo in a right way. Huwag naman yung puro, puro capital letters. So, ito yung sa, meron yung tinatawag na yung sarcasm or threats or unflattering. So, every every uh, letter, you should have a uh, respect at saka yung tinatawag natin, yung kanina sinasabi natin, uh, and on a positive upbeat note. Okay. So lahat ng yon ay examples kung paano isulat ang isang letters So balikan natin yung, yung kanina, yung pinaka-basic talaga kung paano isulat. So, ito. So, dapat ating tandaan yung writer's address. Isulat yan. Dapat pagkikita yan sa letter mo, yung writer's address. Then, uh, isang space. Kung sa papel may isang space. Then, sunod yung petsa kung kailan mo isunulat yung letter. And then, we have the recipient's address. Dito. So, paano isulat yan? Yung pangalan ng padadalan mo. Or For example, hindi mo alam ang pangalan. For example, in, a, in an application letter. So, pwede naman hindi mo isulat yung pangalan niya. But ilagay mo lang dyan, instead of name, ilagay mo dyan the manager. For example, manager siya. So, the manager. So, yun na yun ang title niya. Din sa baba ng pangalan niya, sulat mo yung company kung saan siya nagtatrabaho or saan siya nabilong. And then, yung address ng company and then your city, state, and then zip code. So yan, yun yan ang tamang pagkasulat ng recipient's address. And then, maglagay ka ng isang space, and then sunod mo yung salutation. Dear Mr. or Miss, yung last name niya. For example, dito, sunod mo na manager. So dito, maglagay mo lang, Dear Mr. or Miss Manager. So ganun. And then we have the body of the letter. Ito. Na kung saan dito napapanood yung minsay mo. Yung pinaka mo and then the, the complimentary so, close so iko-close mo with thank you or if that is an application letter so uh hoping for a positive response for example and then you have to say thank you and then after that isulat mo yung writers signature yan yung buong pangalan mo at saka sa ibabaw ng buong pangalan mo ilagay mo yung oya fix mo yung signature mo Okay. So, yan ang dapat ating sa pagsulat ng isang liham or letters. So, paano isulat ng tama ang isang letter? So, yan. Kung nakinig ka ng maigi, ay makakasulat ka na ngayon ng isang maganda at tamang pagkasulat ng liham. Okay. So, naway mayroon kang natutunan sa ating ibinahagi sa araw na ito. So, upang iyong masundan ang iba pa natin mga videos na ating i-upload dito, so, huwag mong kalimutan na ilagay din sa ating comment box. so, so para sa ating mga estudyante sa Alternative Learning System, so, pwede kayong mag-request kung ano yung gusto nyong malaman na upang ating i-discuss dito sa ating uh, channel. So, maraming salamat po sa inyong lahat.